Mga kababaeng walang kaba, ako ba'y nakapagsuklay ngayong araw na ito? O masyado naman siguro akong pagod. Sa PHLB Radio Las Vegas, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na sabayan po kami sapagkat ito po ay isang espesyal na palatuntunan para po naman sa mga kababayang walang kaba. Hindi lamang sa Luzon, the Visayas, in Mindanao, kundi sa lahat po ng parte ng mundo. North, East, West, South of the world. Yun ang sinasabi nating NEWS, News. Dito pa naman sa PHLB Radio Las Vegas. Mga kababayang walang kaba, gusto po naming imbitahan kayo diyan sa inyong mga tahanan nasaan ka man naroroon para pa naman sa palatuntunang The Monitor ng PHLB Radio Las Vegas. And alam niyo po, ang gusto po naming makamtan ay ang entertainment para po naman sa isa't isa na nasa sa inyo ngayon dyan, sa inyong mga tahanan. Mga kababayang walang kaba, ngayon po naman ay another episode ng The Monitor, but ito po ay entertainment. Huwag na natin isipin yung puro tayo may COVID problem, meron tayong mga pamilyang sumakabilang buhay, ang mga kaibigan natin na nahihirapan. But this time, ang i-focus po natin na ang mga kababayang walang kaba ng mga Pilipino ay magkakaroon ng isang sinatawag nating inspirasyon sa pamamagitan po naman ng musika. Dito pa naman sa PHLB. Inyo pang abang lingkod, Rex Ricarte po lamang. Kasama po natin ang ating kasambahay. Walang iba kundi si Daisy Bolter in Davao. Ang partner in crime ko po. Daisy, go! Yes. Magandang evening sa iyo, Jen Rex, at magandang evening Las Vegas, and of course sa lahat po ng ating viewers. Ngayon, binabati ko po kayo ng isang magandang morning, magandang evening, magandang afternoon. Ay, baliktad ko. Sige na. Welcome po sa The Monitor Part 10. Naiiba po ang monitor natin ngayon, Rex. Kasi for the first time, ang i-feature natin ay big band. Big band, okay. Yeah, but before that, gusto ko lang sanang itanong sa'yo, okay ka ba? Okay? Are you okay? Oo. Ang ibig sabihin ng okay sa Cebuano, kasi mga kababayan walang kaba, kami po ay Cebuano ni Daisy. Ang ibig sabihin ng okay ay unggoy kiat. Meaning, ako laging okay. Laging okay ngayon kasi I'm just checking. I'm just checking. Kasi kung baka hindi mo pa nahanap yung memory mo from last week. Kay Evelyn. Gusto ko itanong, yes. Kasi ibang klase ka, yung nanay na alala, yung anak hindi. Ay, mga kababayang walang kaba, si Daisy Bolter is broadcasting at home. Nag-zoom tayo ngayon, naka-zoom tayo in Davao. Ngayon, si Daisy, siya ngayon ang magiging primary host ng The Monitor. Kasi eto mga batang ito, kung talagang tutuusin, ang layo ng agwat ng edad namin. And Daisy is a little bit closer sa mga edad ng mga bagets na to. Banda ito ha, banda. Banda ito ha, banda. Maganda pakinggan yun. Maganda pakinggan. Medyo ka-level ko ng konti. Ay, nako. Okay, Daisy, please introduce the band's name. Ladies and gentlemen, please welcome to the Monitor, the Soul Republic. Republic, ha? With Q sa last. Unahin muna natin yung kanilang, meron silang spokesperson eh. Parang nasa na may spokesperson din. Unahin natin si Brian Pabustan. Hi, Brian! Hello, Brian, go! Good morning to everyone here from the Philippines, and to those in Las Vegas, I think it's still the afternoon, around sunset.
From Sunset. And good evening to you guys. Sa lahat ng ating mga kababayan, magandang umaga dyan po sa Las Vegas. Good evening to everyone. On the air Thank ka, you. Baby Brian sa PHLV Radio Las Vegas. Woo! Alright, Direct, yo. direct galing- from Las ang galing Piñas. Ah? Yeah, Las Piñas, yeah. Ang galing noon modulated yung boses Oo, niya. disc jockey yan, no? Disc jockey. Jackie, galing, galing. Hmm. Pakilala naman natin si si Marcos Alcantara. Mark. AKA McCoy. Si Mark. Ah? Ba? Hello, Iba good evening ka. Las Vegas. Kamusta po kayo dyan? Hmm. Alam mo, Mark, Hi. sa Pilipinas, umaga dyan. Dito Opo. naman sa Amerika, hapon na, gabi. Sa ibang Opo. parte naman, madaling araw, nasa midnight, nasa hapon. Alam mo naman ang time zone natin. Go ahead. Ang greetings naman ni Mark. Go ahead, Mark. McCoy! Si McCoy Alcantara. Good evening, Kuya Rex and Daisy. So, I Yeah, hope everyone's hello. doing good in Las Vegas. Mm. Thank you for Hi listening. too. Yeah. Nakapunta ka Thank na ba rito? you. Nakapunta ka na ba rito, McCoy, sa USA? Hindi pa. Nakapunta na po. Nakapunta I ka was na. with I was with Mm. Arnel Pineda. Kay Arnel. Uy, show Opo. ni Arnel Arnel. dito. Malapit Opo. na. Malapit na show ni Arnel dito. May utang ka ba rito? Wala. Wala naman. Wala ka utang. Tinakasan na. Tinakasan mo na. Okay, Daisy. Oh, Go ahead, Daisy. Next, pakilala natin yung kanilang male lead vocalist na Mhm. si Charles Franco. Hi, Charles. Hello everybody. Magandang gabi or umaga. Mm. Hello everybody. Lahat sa mga listeners natin, maraming salamat for having us. Para kang, Ayan. para kang pamangkin ni Bruce Lee, ha? Oo, Ha? Parang pamangkin ni Bruce Lee to si gwapo, gwapo. Charlie. Married Gwapo ka na ba, yan. Charles? Pogi. no? Married ka na Pogi, ba, pogi. Charles? Single and ready to mingle. Ayan, narinig ninyo yun, Yun, mga narinig mo kaibigan. si Charles, Single si no? Charles. Nako, Alright. maraming mai-in-love dito. Naku. Sana all. Yung ating... Sana all nga, no? Mm. Oh, yung ating lady vocalist naman, Mm. pakilala natin. Alright. Maganda rin ito, Rex. Mm. Pakilala natin. Siya si Ringo Lagunsad. Hello po. Hello. Good Wow. morning, good afternoon, good evening. Wherever you're Wow. at, I hope you're having a good time. Hello po sa inyong lahat. Wow. Wow. Ay, ayan, gaganda ng mga boses Ba't naman baliktad yung nice day mo? Bakit? Ano bang sinabi niya? Mm. Day nice? There, Day, my- day my nice. shirt. Ah, Okay. Meron pang mga member ng Soul Republic, Daisy, na banggitin natin sila. Isa-isa. Kasi ilan ba silang membro ng Soul Republic? pagkaalam ko, Mm. 8 silang lahat. Am I right, Brian? Mm. 9. 9 po. 9. Oh. 9. So mali Wow. pala itong aking listahan. 9. 9 lives, ha? Mhm. Galing. Mm. Wala ba yung ano ninyo, yung band leader? Mhm. Yeah, he's currently unavailable Si- right now. Ay. Yeah, okay. Mm, yes. Okay. Mm. By the way, So ito, Daisy, Yeah? background ng Soul Republic, saan sila nagsimula as a oo. band? Sila ba nagkakita-kita lang somewhere else? O anong Or dating history? magbarkada ba? Barkada, di ba? Tell us Yeah. about it. Yeah, Nagkita-kita I'd like kami to- lahat sa Divisoria.
Istorya? Bakit may pwesto kayo Kilala kita, doon? kilala kita. Tayo ng banda. Tapos. No, Okay. here is the real story about this, no. It was actually Bien and ang kanyang butihing may bahay na si Weng na naisip na i-revive ang soul music of the Soul. 60s and the 70s, no. Yung mga Ah, Motown yes, sound. Motown, Stax, Stax. Muscle Shoals like yung mga sounds ni Aretha Franklin. And Aretha he's very much Franklin. influenced by Tower of Power, James Brown, The Friends of Distinction, The Free Wilson Movement. Pickett, mga ganun. Wilson Pickett, and Stax yan. Stax. Yeah. Yan. And so he formed the band February 2011. And it took a while bago ko sumali sa band. 2 months. Kasi sa original members, I was the last to join. Okay. And the first time I ever met Bien was on my 38th birthday. You're 38. Bro. Yes, that So was you are now 39, Bri. yes. 39 ka na. Yes, exactly. Sige na lang. Sige na lang. Anyways, yun nga no, 2011 nabuo kami and we started gigging. And of course, we got our first recording contract in 2014. And then our Recording second contract with Yes. what Poly recording East. company? Poly East. Oh, Poly East, okay. Yun. Tapos we transferred labels to MCA. MCA. And then by then we got Charles, Ringo, and McCoy. Charles joined us around 2019. Saan mo naman napulot si Charles? Ayan, ano yan eh. Bumili ako ng suka sa tindahan. Baklaran. Baklaran nagkita kami yun. Pare pogi ito ah. Oo, Para manda. No, he was recommended by a common friend ng band leader okay. namin. McCoy is Si McCoy, interesting yan. Naka-berde ha. Okay, go ahead. mamas ko na kagad eh. McCoy is McCoy being a band ng Shakey's, very familiar na kay Bien. So it's quite logical na he for a while for a few months before naging namin siya drummer while we were looking for a permanent one, and then after that he came to us permanently na. And then si Ringo was the daughter of legendary guitarist Lindsay Lagunsad, dating taga Moonstrucks, Retro. Moonstrucks. Yes. Okay. Yeah. So tapos she was recommended to us by somebody, and that's that. So by 2020 ito na yung lineup namin. Bri, yung daddy ni Ringo, para malaan ng mga millennial na nanonood sa atin ngayon, hindi nila alam yung Moonstrucks. Yun ang contemporary and Philippine version of the Ventures, right? Yes. Ringo, tama? Yes po. Tama. Oh. Kwento mo sa amin yung daddy mo kung anong experience ng daddy mo na mapanood mo siya nung you were still a kid, na siya yung kasama sa Moonstrucks and then they're copying the Ventures. Dun, di ba? Something like that. Ringo. Actually, growing up with him, we usually go with him sa mga gigs na. From Intercon pa lang with his band, Coffee. The Coffee band before Moonstruck. Okay. Before with Tito Toto. So, and then, yan nga, came Moonstrucks sa Biso RJ. It was, and by that time, I was a teenager. Hanggang ngayon po, teenager ako ah. Of course. Sige na lang din. Of Okay, course bye. naman. To set the record straight ah. Of course naman. Diba? Anywho, so it was fun kasi I get to see my pop back then. He's really being idolized by a lot of people, and maraming may crush sa kanya kasi he was really handsome guy. yes, super. And he doesn't look Filipino at all. Yeah, He looks I like know. a foreigner. But Yeah, ikaw, you don't like Filipino. You look like a Japanese, huh?
Yeah, yun din po yung sinasabi sa akin growing up. Because our neighbors actually thought na my dad was Japanese as well. Or, ano, kasi, but on our side kasi talaga, Spaniard. And my mom naman is Chinese mestiza. But Wow. Filipino through and through. Yan, ang ganda na pagkahalo. Spain, Oh, ganda ng Japanese, combination. and Chinese. Salamat. No? Oh, di ba? Ang Yeah. ganda. No? Kaya ang result, maganda. Kaya yun ang resulta. Si Ringo, Salamat po. single, teenager, ready to mingle. Ha? Oh, Yes. okay. Ano pa? So, daddy niya, he's been with the Moonstrokes. Yes. Thank you, Brian. Thank you, Brian. Yeah, go ahead, Ringo. So that time po, I get to witness him how he really performed. He's really a great guitarist of his time. That's good. Plus, he was a protege. And yun nga, I get to see those groupies. At a very young age, I see a lot of groupies sa paligid niya. So it was fun. Saan ka lumaki, Ringo? Quezon City. Saan banda sa Quezon City? St. Andrews po. Sa St. Andrews. Balikan natin si Daisy, si Charles, kasi naiintriga yung mga nanonood sa atin. May nagte-text sa akin dito. Sino ba si Charles? Sino raw yung nakaitim? Sino raw yan? Okay. Sino raw yung nakaitim na ang gwapo-gwapo, oh? Pamangkin ni Bruce Lee. Nahiya naman ako. Go ahead, Daisy. Go ahead. Ito si Charles. Ito yung kanilang male lead vocalist. So, Wow. pakilala ka muna, Charles. So, Hi, hi Charles. everybody. My name is Charles Franco. Ako yung lead male vocalist of Soul Republic. So, yeah. Ikaw ba Ayun. binata? Charlie. Binata nga. Binata si Charlie, no? Ha? Nahiya siyang sumagot eh. Yes, yes. And di ko na itatanong yung edad mo, ha? But saan ka lumaki, Charles Franco? Sa Bacolod. Bacolod City. What part Ay, of abaw Bacolod? linte. Kasi manuwag Abaw. rin kita. Baulinte, gid. Ginapi ko, ginapala. Saan sa Charlie? Saan sa Bacolod? Sa Bacolod City mismo. Sa city mismo? Okay. Akala mo ako, ikot ng Bacolod. Di ko naman alam yung Bacolod. I was Maliit lang yung Bacolod. I was operating DYEZ AM radio sa Bacolod for Okay. mga sa Lacson Street. Lacson. Yun lang alam ko na, Lacson. Yeah. And kukonti lang. Anyway, dito tayo kay Brian. Balik tayo kay Brian kasi si Brian, malimit magkausap si Daisy and Brian. From Daisy, siguro may mga questions ka para kay Brian. And bago tayo magtugtugan dito pa naman sa The Monitor. Okay, Daisy, go. Yeah, tatanong ko lang, Bri. Gaano nakatagal ang Soul Republic? At saka nabanggit mo kanina na nag-recording na kayo. Ano yung first song na ni-record ninyo? To answer the first question, the band is 10 years and 7 months. Oh, Wow. medyo Yes. Ang ang first recording namin was Sige Na Sumayaw Na, which was released Holy Monday 2014. And then yung EP namin, yung Attendant EP nung first single na yun was released end of September of the same year. It was released on CD, pero yung single namin is released digitally. Yun yung first recordings namin, our first 4 songs of original compositions. Okay. Itong video na i-play namin para sa Don Monitor, itong Gusto Kita, sariling composition ba ninyo to? It's Or composed somebody by a composed it? friend of ours. Yung nag-engineer ng second EP namin, si Minute Mota, has a son named Jordan. Jordan gave the song to us and we did it.
we did the recording. Actually, it was finished a week before the pandemic. Mhm. Um, siguro the exactly the when we received the mix, no, yung mix and master ng recording, kinaumagahan Mhm. the pandemic started. Mm. Wow, wow, wow. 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 Galing. So there's a So, lot of Rex, memory on this particular song na Actually, ginawa nila we ni recorded Daisy. 2 songs on before the pandemic. Yung isa was 2 songs on we recorded 2 songs in one day. Then we Okay, got the okay. mix and the masters one day before the pandemic. Wow. oh, What a galing. memory, no? Galing. Mm. So, pakinggan natin, Rex, yung first song nila. Ano ba title nun, Daisy? I Like You. Oh, ba't ka Gusto tumawa? kita. Parang Gusto kita, para kay yan. parang gusto kong i-dedicate kay Ringo yan Gusto kita. Ha? Naku. Ayan ka na naman. Andiyan ka na naman. Mga kababayang walang kaba, please welcome Daisy Voltaire. Ikaw na mag-introduce. Bahala ka na dyan. Nako. Mga kaibigang walang kaba, pakinggan po natin ang ang video, ang kanta ng Soul Republic na Gusto Kita. Whoa, yeah, yeah. Maaari ba na sa'yo ako'y manghalala? Pakinggan mga awit na alay ko sa'yo. Binibigas ang pag-ibig na dulot mo. Pwede ba na ikaw ay aking ligawan? Dahil ang puso ko'y nabihag mo. Gustuhin ko man na kalimutan ka, pero di ko magawa. Tuluyan na bigani sa ganda ng iyong mga mata. Di ko alam kung paano, pero gusto kita. Pangarap ko ang mahawakan ka, mahakang mayakap ka. Sa gabing malamig, ikaw ang aking makasama. Dahil gustong gusto kita, yeah, yeah. Maaari ba na ikaw ay aking mayaya? Sumayaw ng mabagal kasabay ng tugtog. Dahil nga sa iyo ako'y nahulog. Pwede ba na ikaw ay dalhin sa dambana? Dahil ang puso ko'y nabihag mo. Gustuhin ko man na kalimutan ka, pero di ko magawa. Tuluyan na bighani sa ganda ng iyong mga mata. Di ko alam kung paano, pero gusto kita. Pangarap ko ang mahawakan ka, mahakang mayakap ka. Sa gabing malamig, ikaw ang aking makasama. Dahil gustong gusto kita, yeah. Gustuhin ko man na kalimutan ka, pero di ko magawa. Tuluyan na bigani sa ganda ng iyong mga mata. Di ko alam kung paano, pero gusto kita. Pangarap ko ang mahawakan ka, mahakang mayakap ka. Sa gabing malamig, ikaw ang aking makasama. Dahil gustong gusto kita, yeah, yeah. Dahil gustong gusto kita, dahil gustong gusto kita, dahil gustong gusto kita. Yay!
Palakpakan po natin Palakpak ang kayo! Soul Palakpak! Republic. No? Thank you very much sa gusto kita. Yeah. May na-miss Featuring si tayo. Brian. Si May Brian na-miss tsaka tayo. yung... Sino? May na-miss Sino? tayo, Daisy. Kasi Ano? sila nine in a band. Mm-mm. Brian, pakibanggit or McCoy or Charles or Ringo, pakibanggit yung mga pangalan nila, the first and real name, first and last names nila. Kasi na-miss Yan, yung natin mga yun. wala dito. Yung hindi nakasabay sa atin dito sa The Monitor ng PHLV. Bri, Charles, McCoy, and Ringo, go. Okay, for our siguro let's divide the labor. I'll introduce one member. Okay. On keyboards, and our band leader is Bien Esquilio. Siya yung founder ng grupo, and he has been in a lot of bands before forming Soul Republic. One of his famous band was No Smoking, which record in 1984 they released a cover of Aunt Irma's When I'm Feeling Lonely, which was heavily played on FM radio before. Yeah, narinig ko yun sa DZMB FM in Manila. Yeah, Love I've heard radio. that. Yeah. The Okay. love Yeah. radio. So next kay Charles naman Next, sino tayo. magpapakilala? Okay, Si Charles. yung saxophone player namin Mm. is Sigmund Villanueva. Sigmund Villanueva. He's a graduate of UP Conservatory of Music, so he's really good. Pero hindi siya yung nakatayo doon sa UP. Siya yung tumatakbo doon na nakahubad. Yun! Joke only. Joke lang. Sino pa ang introduce mo, Charles? Na mga And members ng band? the trumpet player is Kuya Boyet Gonzales ba? Gonzales, yeah. Gonzales. Okay, Boyd Gonzales. Okay, sino pa? Koy. Sige, Ice. dito tayo sa ibang ano naman. Of course, we have Miss Okay, Rowena Ringo. Lozano. Yes, Rowena Lozano, aka Miss Weng. We all know that she is the one, together with Serbian, who formed Soul Republic. A very, very good singer. Okay. Pag sinabi mong banda, Ringo, meron Yes, po. tayong mga gumagamit ng iba't ibang instruments, right? Like sa wind instrument, aside from trumpet and saxophone, meron pa bang ibang members ng band ng grupo natin na Soul Republic na they're Kuya playing? Makoy. Yes, Kuya sir. Makoy. Okay, Kuya Yes, Makoy. of course, si Alan Linga, our bass player. Mm. Actually, siya yung pinakabago sa grupo. Oh, And really? galing po siya dun sa banda na one of the sa Mulato band Mulato. Mula to famous ba? band here in the Yeah. Philippines. Kasing kulay mo rin. Makoy. Mulato. Ha? Mulata ako. Mulata. Di nila bawaliwala sila. Sabi ko na nga Alam mo ba, naman, Wala sila kayo. Kuya Max! Sabi ko na nga ba eh. Bakit mo Lumalabas sinabi? yung Maniwala ka. sekreto dito Alam mo naman dito sa Di mo monitor, panilalabas, Makoy. nakakahiya. Alam mo, nakakaya ka naman, no? Di ba? Tumaangal na si Mark, oh. Si Brian, tumaangal na. Anyway, sa Daisy, from your end, baka meron ka pang gustong malaan. Kasi sa banda kasi, meron nagsisilendron. Di ba? Silendron. Di ba nagsisilendron? Sino nagsisilendron sa inyo? Sa inyong 9 na mga members? Lendron, meaning? Yung harmonica siguro. Harmonica. Monica. Hindi si Cilindro. Celine Dion. Hindi si Celine Dion. Harmonica. Natawa si Ringo. Okay. Sino? Cilindro. Sinong gumagamit ng harmonica sa Soul Republic? Wala naman.
Parang Wala wala. namang gumagamit per se, pero yung tunog ang Mhm. gumagawa if ever may kailangan ng tunog ng harmonica. Mm. That would be bien. That's it. Ah. Sa So, keyboard niya kukunin. puro keyboards na, electronics na, no? Iba na talaga, no? Okay. It, Daisy. itong si Sigmund Villanueva sa yung saxophones and flute ninyo, di ba? Flute player. Flute, yeah. Mhm. Napanood ko, ang galing. Mhm. I think it was soprano saxophone, yung medyo mahaba. Mm. Ay, oo. Yes. Mm. Soprano saxon. Mm. Si Soprano Serex naghahanap ng ano ng silindro. Yun ang harmonica, no? Yan. I think si Brian, you play that? You're playing that, right? Mm. Ayan, ayun, may Tumunog. sample. Mhm. Ibaon si Brian, no? Aha. Oh, pagka music people talaga, you can play any instrument na gusto mong ika nga i-play, no? 'Di ba? Pagka gustong-gusto mo like si McCoy is a drummer, right? Drummer ka ba, McCoy? Correct? Opo. Mhm. Yes, So, that's right. yung mga ding-ding, dinadrum-drum mo yan, no? And si Charlie Mga naman, ding-ding. si Charles, iba naman ang instrument ni Charles, no? Aside from being the front crooner, may mga instrument din yan si Charles at saka si Ringo. Right, Charles and Ringo? Meron din Anong kayong... instrument ni Charles? Hmm. Wala raw. Microphone! Microphone! Instrument ko pa cute. Pa-cute! Alright! Alright. No, I Mm. just sing. Yeah, just sing. Okay. Right. Daisy, siguro para mainam, pakinggan natin yung mga recorded music and songs by the Soul Republic. Daisy, go. Mhm. Ladies and gentlemen, Soul Republic ng Pilipinas! Nasaan ka? Nandito lang ako, Nasaan ka? narito sa tabi mo. Alam kong alam mo, ako'y sunod-sunuran sa'yo. Ganun ba? Ganun nga, Ibang-iba ka pala talaga. kaya nga sabi nila, gagawin ko ang lahat, makuha lang ang iyong pagtingin. Oo, gagawin ko ang lahat upang ako'y ibigin mo rin. Pwede ba Ano? tigilan ang pambobola mo? Ay, ba't sino? Sino pa ba? Hoy, tigilan mo na. Pakita mo na lang kaya. Iyan na naman siya. Huwag na nating patagalin giliw ko. Ikaw lang eh. Doon naman pagulo, di ba? Ba't ka pa nag-aalala? Sige na. Ito na kumaharipas, nanginginig na giliw ko. Narito na ako, gagawin ko ang lahat. Talaga ba? Yeah! Paiinitin ko ang yelo, Siya nga? kakarerahin pati kabayo. Palalapitin ang malayo, makamit lang ang iyo. Yeah! Nasaan ka? Nandito lang ako, Nasaan ka? narito sa
tabi mo. Alam kong alam mo na puso ko'y iyong. Yes! Thank you! Yeah! Thank you! Ibang dating, no? Yay! Ibang Galing. dating. Ulitin natin, mga kababayang walang kabay. Ulitin natin, ha? Itong The Monitor, hindi lamang para sa local artists natin. Ito para sa mga artists abroad. Kasi nagkaroon tayo ng Japan, si John. Nagkaroon din tayo ng mga taga Davao. Australia. Yeah. From Australia, Australia. si Rene. And then, hindi lamang Davao, but Cebu and Metro Manila. And this time, maswerte tayo kasi nahuli namin ang Soul Republic. Republic. With Yeah. Charles, with McCoy, with Ringo, and of course with Brian. And namimiss lang namin yung iba mga members ng Soul Republic. And salamat uli kay Miss Phoebe Mateo. Yeah, yung ating pusher. At saka kay Eric Jau, siya ang Okay, nag-recommend. Eric Jau, pusher din yan. Hindi shabu. Yung shabu-shabu lang ng Japan. Shabu-shabu. Ha? Di ba? Masarap yung Japanese na shabu-shabu. At tanong natin kay Ringo kasi she looks like Japanese. Di ba? Di ba, Ringo? Ha? Yeah, shabu-shabu is nakatik- really good. Nakatikim ka na ng shabu-shabu, di ba? I've been to Yeah. Japan, so it's Yeah. really good. At saka pag nakikita kita, mas maganda ka pa kay Bagyong Julina Magdangal. No? Mas maganda ka pa sa Bagyo. Ha? Sir, ano Bagyong-bagyo ba ka. yan? Bagyong-bagyo ka. And by the way, Bagyo on the thing. si Daisy, may purpose naman tong The Monitor ng PHLV Radio Las Vegas. Ang purpose po namin ito ay makatulong sa mga musikero, performer, at saka mga musikero na walang gig. And alam nyo, marami kasi mga musikero all over the Philippines and all over the world na napinsala ang buhay nila and because of COVID-19. Ngayon nga, naramdaman namin, narinig namin yung mga Delta na yan, no? May dumating na Delta pero yung Dilata hindi pa dumarating galing kay President Duterte. Pero sige lang, darating din yun, no? Pakinggan natin si Daisy Bolter and kung saan nila ipapadala ang kanilang mga love offering. Daisy? Okay, but before that, my partner, gusto ko lang sanang i-mention another musician passed away. I think you know him, si Dr. Chito Morada. Yeah, he passed I've away. heard. I've heard. Na-cremate na siya. Mhm. He's Napakas- the Napakalungkot. lead Mm. guitarist ng Napakalungkot. Malawi Junction. Yeah. So, condolence to the family. Yeah. And thank you once again sa mga nagbigay ng mga love offering kay Areta Ann Subido, Valerio, Tessie Adriano, Sylvia Pidor, and Edith Gross. At saka sa mga doon po sa mga magpapadala ng kanilang mga love offering para po sa ating mga musikerong tinamaan po ng pandemya. Dito po ninyo ipadala sa kay Daisy Bolter, BPI account 2089-27-58-92, video account 0106100-24981. Or pwede rin po kayo magpadala sa Western Union or sa Juliet. Maraming salamat po. Yan. Yan ang purpose natin dito sa The Monitor na makatulong naman sa mga naiwanan. Yung mga sumakabilang buhay na, magpapahinga na yon. They rest in Christ. Ngayon naman, ang tutulungan natin yung mga naiwan. No? Mga naiwan ng mga anak kasi nag-aaral pa ang mga bata. So, kung nasa abroad ka, musikero ka, or you are a performer on stage like si Daisy Bolter, kumakanta, like Charles, si McCoy, si Ringo, si Brian. Brian ba? Tama ba? Brian? Oh, yeah.
Ha? Tama ba? Okay. Brian. Oh, yung mga Soul Republic, mga performer yan. And sigpa, pagka nahihirapan, kasi walang gig. Hirap na hirap ang mga Filipino performer natin ngayon. But remember that, na ang Filipino, pag nasa abroad, iba ang dating ng mga performer natin ng mga Pilipino na taga Luzon, taga Visayas, and Mindanao. So, alright. So, dito tayo sa, balikan natin si McCoy Alcantara. Kasi ang apelyido ni McCoy, nakakatakot. Pag sinabi mong Alcantara, ano yan eh, mga milyonaryo yan. Taga saan ka ba, McCoy? Taga saan ka ba? Sana all. Hmm? Actually, I'm from Manila talaga. From Manila Both, talaga. both my parents are from Manila. Pero ang alam ko, yung grandparent ko sa father side is from Lulumboy, Bulacan. Sa Bulacan. Pure Tagalog yun. Okay. Naku. Lulumboy. Sa mother side naman, Manila din. Actually, my father is ex PBA player, pero he passed away already. Talaga? Si Epoy Alcantara ng Crispa. Kaya nga. No, Ay, yung sa Crispa. yeah, Crispa. Oh, He passed away last 2011. Wow. Oh, yeah. We're so due to sad about cancer. it, no? Mhm. Yeah. So, hindi ka rin naging sports specialist on PBA? Hindi. Mas kumuha ako sa mother side ko. Actually, yung mga Music. uncle ko, Mm. mga kasabayan ng father ni Ringo. Ni Ringo. Sa ano naman sila? Sa Celtics naman sila. Celtics. Sila Jojo Irure. Ihure. Sila Monchi Irure. Opo. Okay. So doon ako medyo nagmana. Mga musician clan. Si Brian ba, talagang music ba ang pinanggalingan ng iyong nananalaytay sa iyong dugo, Bri? Sa kanyang dugo. Believe it or not, no. Ha? No. Ano? Walang Wala? well, both my families are musically inclined, no? Just like any Filipino, pero ako lang yung nag-musician sa buong family namin in both sides. Mhm. I was really surprised nung sinabi ni Makoy the band Celtics because I was really a fan of the band. Yeah. Si Ray You're Sanchez good. ang Ray gitarista. Sanchez. Oh, And, si Ray, no? Okay. Tito Ray. I play a lot of Celtic stuff nung teenager ako. Lalo na yung Big Daddy tsaka yung 707. yung nasa wax pa, disc. I have Diba? it on vinyl. I have a Yeah, vinyl. vinyl. collection. Yeah, okay. Mhm. Yun. So, So, mhm. I was surprised. Ngayon ko lang nalaman yan. Ikaw, hindi mo sasabi. Ngayon lang lumabas. Tagal nyo nagsama, no? Ngayon mo lang nalaan na yung si McCoy. Ako nga din, ngayon ko lang nalaman yung kay Ringo eh. Father pa Moonstruck. Laglaga na. Naglagan ba to? Yan na, yan na. Ah, Lumalabas na. Kuya Bistuhan B, na. he knows. Naglalabas So, si- mga lumang tao rito, ah. Bri, si Charles naman, may mga musically inclined ba na mga parents niya o mga Yeah. grandparents niya? Sino kumakanta sa pamilya ni Charles? Charlie? Unfortunately, wala rin. Wala rin. Ikaw lang din. Wow. Ako lang din. Kaya kapag may mga family gatherings, ako lagi taya. Ikaw ang taya. Ako, Wow! So, yung daddy at saka mommy mo, anong ginagawa nila when they were still young and your grandparents? Ano ginagawa nila? Actually, yung family, Teachers No. or what? yung family ko nasa business side talaga. Oh, business. Both of my parents, yeah. Okay. So they really wanted me to be a businessman, pero Businessman. Okay. pero mahal na mahal ko Ayan. talaga yung Nasa- pagkanta. nasa music ang calling. Yeah. Yeah, iba, no? Iba. Since bata pa ako na parang gusto ko talaga. Ilang taon? Nag-amateur ka rin? Amateur singing contest? Yeah. Hmm? I won my first singing contest when I was 10. 10? Anong Wow. anong Wow. radio station yun, Charles? Hindi. It was yung Fiesta. mga- Fiesta.
Fiesta? Hindi siya piyesta. Kasi sa Bacolod, meron siyang magre-represent ka ng school mo, tapos ilalaban ka sa buong Visayas. Regional. Regional, yeah, exactly. Yeah. Regional Okay. contest. So, yeah. Mm. Yun. Tapos And nanalo ako. You were Tapos 10. tuloy-tuloy na. I was You were 10. 10. Yeah. Okay. All right. Galing, galing, May galing. girlfriend ka na at 10 years old, Charles. Wala pa. Wala pa. Sobrang bata pa Ngayon siya, tayo. ngayon siya nagbibilang ng girlfriend. Di naman. Si Ringo ba kumakanta rin? Ha? Kumakanta ba si Ringo? Si Ringo? Hindi, tumutula siguro. Tula? Ha? Tingnan natin si Ringo. Pakinggan natin si Ringo. Sir, ako nga po yung isa sa vocalist ng solo song. Isa ka sa mga vocalist. Okay. Opo. Siya yung drummer. But I started hindi ko po inaakala na I will be in the music industry. Talaga, no? Even if I grew up with a musically inclined family, especially with my side. So I didn't I really didn't know na I will be in the music industry. Talaga, no? Yeah. Pero Sana lang nangyari. hindi ka ba na-inspire kay daddy mo? Because your dad's been in the music industry in Manila. I was with my dad. I grew up with my dad until I was 16. 16, okay. And then 17 ka na ngayon, di ba? 17 ka na ngayon. 18 naman po, 18. 18! I'm sorry, 18 na pala. 18 para mature. Yeah, but kidding aside, I was with him until I was like 16, and then 17 on and off. And before I turned 18, parents separated. So story of our lives. And I really didn't know na papasok din po ako sa industriya because I personally didn't want to. Okay. So, ano ang favorite song mo? If you don't mind, Ringo. I have a lot of favorite song, but right now, Yung pinaka gusto mo kasi well, since we talked about my pop, Till There Was You. Oh. Till There Was You? From the There Broadway were musical The Music birds. Man. Yun. Narinig ko yun. There were birds on the Yun ba yun? Yun Yes, yata, no? Okay. Bakit naging Ringo si Ringo? Dapat kasi Ringo lalaki. Dapat Ringa. Ringa. No? Well, What my happened? parents, they call me Ringo when I ask them. Pops said kasi Ringo is Japanese for apple. Since I was their firstborn, Konnichiwa. I'm the apple of their eyes. The apple of their eyes. Yun. Siyempre, growing up, I told them, fans lang kayo ng Beatles eh. Which is also true. Yeah, of course. Yeah. Nice. No? Ganda-ganda ng shape ng itsura ni Ringo. Ano ang real name mo, Ringo? Ringo. Ringo talaga? Ringo lang. Wow, no? No, I don't really share kasi time may I go- sikreto yan. Okay, no problem. May sikreto yan. May story but din yan. I usually use talaga Ringo or Ice. Okay. What is your favorite food, Ringo? So I love to eat, but slambok po ba ito? But I love to eat. What's your favorite color? Blue yan, blue. Favorite food, Ringo. I love to eat because I love to cook and bake. So anything but corned beef. Okay. Anything but corned beef. All right. Basta corned beef, ha? No, anything but corned beef. I don't eat corned beef. Okay. Dito tayo kay Ringo, kay McCoy. Alam ko mahilig siyang kumain. Anong favorite food ni McCoy? Kasi tayo, Maawa si guys, Franco, oh. pagkatapos ng
pagkatapos, naku, Oh, naku, what's naku, that? naku. Naipit Pagkatapos yung ng, aso ko. naipit. Siguro Azucena ang Kawawa. gusto mong kainin, Makoy. Kasi pagkatapos ng ensayo sa banda, kasi mga combo, pagkatapos ng ensayo, gugutumin yan. 'Di ba? So, Opo. nag-o-order ka agad, ano ang magiging food natin after the ensayo? Practice yan kailangan ng ensayo. So, kailangan may food. Si Makoy, ano ang favorite food mo after the ensayo? Azucena? After the ensayo, bira eh. Azucena. Aha. Bira eh. Minsan lugaw. Walang strength. Walang budget. Walang ka sa strength Pero, yan. o kaya hamburger. Pero pag favorite food ko talaga, Food trip. anything Japanese. Okay. Anything okay. Japanese. Tapos sa Filipino naman, kare-kare. Kare-kare. Correct. Okay. May tanong ko lang sa kanila, Rex. Mm. Ngayong panahon ng pandemya, anong pinagagawa ninyo? Mm. Busy ba kayo sa inyong banda? Practice dito, practice doon? Or what? Kuya B. This is something that we are all not expecting, no? Nung nawala nung nagsimula yung pandemic, of course, walang gig. In one fell swoop, isang bagsakan, nawala lahat yan. Yeah. Well, of course, to get by, we have to do things on the side, no? And yung recordings na naiwan sa amin, we don't know what to do with it. Kasi kahit yung offices ng record label namin was not operating for a few months na. So we had a clearance to release the song ourselves. So we posted it on YouTube. And ito yung siguro along the way. So that was March pandemic na. April, May, June, we were hearing news left and right that bands were breaking up or decide not to continue or to go on. Yeah. But Bien had this indomitable spirit to carry on, no? Somehow, some way, merong dito. And when Ringo came to us around September, lo and behold, doors came knocking, no? Wow. Starting October, we were receiving calls from media outlets left and right for interviews and guestings. So although we're not getting anything, suffice it to say, we were very busy during the bare months last year. Wow. Because of media appearances. And we got the very, very fortunate privilege to be on the Wish Bus twice. Oh, wow. Twice. Walang banda on our hindi naman sa pagmamamayabang, no, walang banda sa aming league, yung sa circuit natin. The circuit, yon, that's a good description. Circuit namin na ever even climbed the Wish Bus, kami twice pa. Yeah. So we were very, very 4 honored. songs. Yes, we Kasi recorded 4 songs. Kasi sa Wish naman, sa Wish Bus, puro soloista, di ba? And then you're the first band that they feature on the Wish Bus, right? Meron din namang banda occasionally, pero this is the first time where, kasi ang usually na banda kinukuha nila yung Mulat sa Paul original compositions na yun. We started as a cover band, we started as a bar band, yung talagang entertainer, not artist. Although, of course, we do not remove the fact that we're artists, but we started as entertainers. You know, yung pwesto, yung ganon, the bar circuit and all that, yes. Yeah. At saka, So, pag sinabi mo, Brian, na mga entertainer, mga kengkoy kasi kayo. Mga kengkoy ba? Di ba? you could say that. Nakakatawa. Di ba? You could say that. Di ba nakakatawa, di ba? Ringo, Charles, McCoy, Bry, mga puro kayo mga kengkoy. Kaya lagi kayong napapansin. Go ahead. Pero in all seriousness, ako pinaka-serious sa grupo. Oh! Weh! Ganon? Yes, Pinaka-serious. Parang mahirap paniwalaan. Natawa si Makoy sa iyo, ha? I'm the most introspective of them all. Oh? Yes, oo.
Well, anyways, yung Pagka lead ka sa grupo, syempre, most of the time you have to be serious because you have purpose in your endeavor, di ba? Ganon. actually in being a guitar player, no, the guitar Mm. player of the band, no, yung Mm. kasi you know, as you go with age, you tend Mm. to keep focus on your brains, Right. no, kasi you know. Copy. So Mm. pero Yeah. as much as I want to put a smile on my face, I'd rather Don't keep my, frown. Don't of course, frown, no, Bri. I'd rather have my yung mind ko playing the Mm. guitar kasi talagang medyo Yeah. nagkakaroon na tayo ng problema sa processing. Di katulad nung bata ko, I could play guitar in my sleep. Well, yun nga, no, as the saying goes, no, yung or as the story goes, we were very busy during the pandemic Right. or the bare months, and ang daming media outlets na kumbaga quote unquote inaampon kami as their own, although Wow. we don't give any exclusivity. Mm. And yan, si Charles has work, si McCoy has sideline, and Ringo also has a little business on the side. Lahat kami meron namang pinagkukunan kahit papaano. Yeah. And ito nga because of the pandemic, one of my dreams came true, Wow. which is to become a radio DJ. Wow. Sinabi ko na nga ba, Daisy, kanina Yeah, nung mag-adlib siya. Direct from Metro Manila. Ha? DJ na DJ. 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 Ang Daig galing. ako nito. Right at the Daig heart ako of ni Metro Brian kasi ako DJ Nitor lang ako. DJ Nitor. Galing, DJ galing. Janitor ka? Ito nga yung you find blessing in crisis. This is it. Yeah. Yeah. Yeah, Oo. exactly. Naniniwala ako nun. May purpose ang crisis. Kaya everybody should, yung nanonood sa atin, kung ano man ang crisis na yan, just accept it kasi merong kapalit, di ba? Yeah, may Alright. kapalit. Yeah. Okay. That's Daisy, may pangatlong song pa ba ang Soul Republic? supposedly tatlo. Tatlo, no? Yung isa yata, I-wish yun. Hindi natin yun pwede eh. gamitin yun. Hindi natin Yeah, pwede yeah. gamitin. At this juncture, siyempre, i-focus natin yung kwentuhan kay Charles, kay Brian, kay McCoy, kay Ringo. Kasi may Yeah. mga, Daisy, may mga yung gustong magiging singer, performer in the future, mga bata, mga millennial. Tanungin natin si Charles as a singer, as a performer, anong mai-advise niya, Daisy, para sa mga Oo nga. bata na mga Oo nga, singer? Charles. Charles, go. Baka pwede mong i-share yung iyong success sa mga upcoming musicians natin. Right. At Charles, Siguro when it comes to being a vocalist, importante talaga yung pakikisama mo sa banda mo eh. Kasi ang dami-daming magagaling pero may mga attitude problem. Mahirap kasama araw-araw, lalo na pag yung gigs nyo araw-araw. Mahirap kasama yung ganun. Medyo mabigat. So, yung mapapayo ko lang siguro, pakisamahan nyo lahat. And of course, do the best you can. Kasi yun yung ginagawa mo, ano pa nga ba gagawin mo, diba? So, yeah. Charles, pag ikaw'y nag-asawa in the future, kailangan mo bang mangabit ng babae? Aside from your wife? Kasi sikat ka na eh. Sikat ka na. Gusto mo magdagdag ng ibang magdagdag ng girl. relasyon? Hindi siguro. Tama ba yun? Hindi siguro. Kasi hindi ako pinalaki ng ganun eh. So, yeah. Sa akin hindi. So, ilan ang girlfriend mo ngayon, Secret. Charles? Secret! Okay. Kaya Dito nga tayo- hindi pa nag-aasawa eh, ayaw matali. Ayaw pa. Dito tayo Ayaw pa sa... matali. Mamayang konti, Brian, mag-ingat ka sa amin. Dito tayo kay Ringo.
Si Ringo ba, may advice dun sa mga bata? Yung mga bata Mga natin, bata, mga mga millennials. mga Okay. millennials na gustong maging sikat na artista, especially on music industry. Ringo? Okay po. In my experience, always be humble Mm. while you are also happy with what you're doing. Kasi Mm. if you're not happy with what you're doing, you'll not be able to execute it, especially if Mm. you're having gigs every day. Mm. And just like what Charles said, Mm. yeah, be humble, and you have to have this right attitude, or Mm. good Yeah, attitude. yeah. You know how to treat people, you know how to treat others. Yun lang, wag kang mayabang. Mm. That's it. May Tama. nakilala ko na mga music people, especially women, na marami siyang lalaki sa buhay niya. Iba't iba tatay ng anak niya. Tama ba Yeah. yun? Tama ba yun? Tama yun, But, Ringo? ako I- po ba? Oh yeah, tama ba? I-advise mo naman doon sa mga yung mga gusto maging singer and magiging alam mo na, yung mga babae na magiging katulad mo singer din. Ah, may mga narinig kasi kami na iba't iba tatay ng mga anak nila. Tama ba 'yun? Okay. I'm Pwedeng not in the United Nations. I'm not in the position to tell everyone that Gano'n. Uh-huh. it is right or it is Okay, wrong, sabihin because ko na. we O sa really don't know mm, kung ano po mm. yung sitwasyon nung Yeah, that okay. Okay. particular Yeah. person. But Okay, sige. if I can give an advice, Mm. okay, basing on my experiences, Mm. ano lang po, you have to have a strong will, Yeah, not okay. not to succumb into temptation or something. Okay. Kung Yeah, ako'y that's... naging babae, Ringo, Nako, na wag na. singer, kay Charles magkakaanak ako, Delikado yan. kay McCoy magkakaanak ako, kay Brian magkakaanak ako. Sa lahat Grabe! ng Ayoko mga na. singer, lahat kayo, may anak ako sa inyo. Ayos ba 'yon? Panganay Nako, lahat, no? yun na nga bang sinasabi ko. Baka baka Anak mo, baka sa panganay. ibang bar ka kumakanta. Kaya nga! Okay. Hindi na vocalist yan. Okay. Brian. Si Yes po. Brian, ang magtatanong kay Brian, si Daisy Bolter. Okay, Daisy. Oo. Okay. Para kay Oh, Brian. Go ahead. Brian, Mm. Yes narinig po. mo yung tanong niya kanina. Ano daw Mm. may advice mo? So Mm. ano naman yung pwede mong sabihin regarding doon sa sinabi ni Rex kanina? Mm. Anong ma-advise mo sa mga bagong musician ngayon? Mm. Skill-wise, this is one lesson that I learned the hard way. Mm. Listen to everything, Mm. as in everything in all caps. Mm. I grew it dawned on me that I should listen to everything from opera to death metal. Yeah. I began to appreciate all these styles of music, Mm. from Puccini operas like La Bohème, Turandot, La Fanciulla del West, to death metal bands like Cannibal Corpse. Lahat yan, I appreciate that. Mm. So, yung you as a musician, if you limit yourself to just one genre and you decide to make a profession out of it, you would be very limited. And your avenues are getting slimmer and slimmer. Kung let's say sabihin Yeah. mo, ano lang ako, rocker lang ako or jazzer lang ako. Mm. You have to listen to everything. Kasi the music that will, or the sounds that people want to hear are usually so varied na talagang if you limit yourself, wala. Yung opportunities will be almost zero. You're right. Now, Yeah. attitude-wise is, ako rin, kasi when I started as a musician, I was an arrogant guy, Mm. Akala ko I know everything. Mm. And I learned it the hard way. So talagang, it humbled, kaya I was really fortunate to be bandmates with people at least 20 years older than me. Wow. Doon ako na disiplina. Mm. As in lahat ng pride ko was sucked out of me.
Kasi ano parang iniisip ko, bata ako, pwede ako makipagsabayan sa inyo. It's not the case eh. Pagdating sa banda, magkakaedad kayo in a certain sense that Yeah. you are equals, and yet you have to understand that people older than you have more wars to share than you. Yeah, yeah. Kumbaga Yeah, sa yeah. kumbaga sa a Yeah, war yeah. veteran versus a private, a newly recruit private, hindi ka pwede magmayabang sa as a Yeah, private yeah. na asintado ako sa baril. Yeah, Itong kasi yeah. mga war veterans na to, nabalian ng buto, na baka nabulag na yan or nabingi. I mean, you cannot equal your knowledge and skills to experience. May balance yan. So yung to complement what Charles and Ringo said, humility is really a key, a very, very crucial key. Yeah. You better watch your back. Your pride can only get you somewhere. Yeah, I've yeah. experienced so many mayayabang na musicians na nawalan ng career dahil pinairal nila yung yabang nila. Right. Yan. Well, ang ganda ng advice Ganda. ni Brian, no? Nasa pinakahuling singkad na po tayo ng pakikipagsalamuhan natin sa mga magaganda at mga poging members Poging. ng Soul Republic. Daisy, palagay ko pakinggan natin yung nag-iisa lang ba si Ringo na chicks diyan sa Soul Republic? Bri? Dalawa po McCoy? sila. Dalawa. Charles? Di po. Nag-iisa Dalawa. lang ba siya? Chick ba ako, Kuya B? Chick yan, oh. Chick. Kita mo naman, oh. Chick. Inahin na yata. Inahin na. Di ako inahin. Joke only. Okay. Pakinggan natin yung pamamaalam, final words ni Chick Ringo. Chick Ringo. Chick. Chick, ganda. Grabe. Thank you so much po for having us. Siyempre, I'm really honored to be part of your show. More power. Hindi yun show namin, ha? It's your show on PHLV Radio Las Vegas. Yes. It's your show. Hindi namin show to. It's your show. Yes, it's your show. Thank you, It's your thank show. you. But of course, special, syempre kayo po yung Miss Stacy and Mr. Rex. Thank you so much for having us. We're able to at least share some of our stories Yeah. and hoping that we're able to inspire, even if it's just for a little bit, especially with this predicament of ours. And I hope that we'll get to see more of each other soon. Yeah. Yay. Nice. Yes. Stay safe and Nice. healthy. Nice. Yeah. Okay. Yung sa'yo naman, Daisy, sinong gusto mong pakinggan sa kanilang pamamaalam? Okay, Daisy. Si Charles. Okay, si Charles. Okay. Charles, go ahead, Charles.